So, nandito tayo ngayon sa San Jose. Mamimili lang kami ni Gigi. Birthday niya eh. Bili ka ng cellphone? iPhone. Mamili lang kami dito sa Robinson ng karne. Pangsisig. Kuan lang, magic sarap. Magic sarap. Yan. Mamili lang tayo ng kailangan natin dahil mag-overnight tayo bukas. Serve. Okay. Yung kuan na rin daw yung ditulak na rin daw para hindi mahirap. Ha? Pero hindi ko lang drive pa. Yung pahaba sa na Ito 82, 40 pieces. Ito 42, 20 pieces. saan tayo mas makatipid? Paras lang kayo. Dito ka na. Ilang katawang bisita mo? 5. Ito 40. Ito ay, ilan to? 82. Ano, 40 pieces. Ito 40. Hindi kong itong bilhin mo pag ito. Ikaw eh. Yung malambot lang para hindi makargaan lang. Hindi pag maraming laman na nagalit dyan. Lang para pag punuin. Oh, hindi pwede punuin. Yung paper cup. Disposable. Kapihan. Kapihan talagang ginahanap eh. Hindi pwedeng mawala na naman yung thermos at heater eh. Mas importante yun, magligo ka na. Dahil pag lamigin ka, wala ka ng ibang ano doon. Pag walang kape, pagyaya na sila mag-uot. Ah? Wala, mga noodle, cup noodle. Ha? Hindi mo dating nagpamal. Okay. Dito tanongin natin. Kuya, wala kayo reno? Doon man. Sa Saan po? pinakaunahan pa? Sa unahan daw? Ay, sa mga palaman. Sa Palaman. Sa Dilata kasi kami nagano. Oo, dilata ka. Oo. Dilata kasi yun eh, dito tayo sa Dilata. Mali ang salangsa. Susunod doon mas kapilasa. Ito yung matgaya. Ito maliit. Nalaki. Pwede yan. Sa palaman yan eh. Ginapalaman nila. Try ko. Hotdog. Mag-ihaw tayo ng hotdog. Pangit ang kabon. Ito yung gusto kong tikman, oh. Asparagus. Nagni naman, 80 po. Kiwi. Masarap yan. Damo-dut-dut. Damo-dut-dut na. Oregano. Oregano. Leafy greens. Ano ba kaya to? Ito, spinach yata to. Parang pan ito. Ay, yung- basil. Ito parang yung matinik. Sweet tamarin ko na. Siglay. Ay, ganyan. Ang sarap yan. Hindi ko na may dugay, di ba? Oo, maasim yan. Siglay. Hindi, matamis talaga siya. Tuwi.
Ito yung spinach. Punta ka dun sa house kan Tiglure. 990. Ito yung tomato cherry. Kamates? Oo. Ginatawanan ni Kuya Dan yung pandito. Parang pinag-tinaw. Pero ganda yung favorite mo. Ano ba ito? Okay. May kimchi pala sila dito. Ay, uong sa Manila. Magkano yung uong nila? Korean mo kami ginamit ako. Ay, maganda tayo sakit naman. Magkano kaya yung uong? So kaya ito pang halo din ko na. Ito J.O. kimchi. Ngayon nga, napapakan nga ako eh. Bili ka o 115, matikman mo ng kimchi. Ano bang lasa niya? Hindi ko nga alam. Maanghang daw. Maanghang sila kumagkain eh. Una yung madugudulat na ako doon niya. Binalpag na lang tiwagan sa lupin. Nagngina. Ito lang guys, nabili namin. Masyadong mahal. Sa palengke na lang kami maghanap. Puro chicheria. Puro pasalubong. Adama ng maululawan. Ito'y lugar. Hindi na lang sakay eh. Goodbye, Robinson. Ayun mga ka-dragon, nakauwi na tayo galing bayan. Yan. Gagawa tayo ng buko pandan. Ay si Ate Insang pala ang gagawa. Bali kami lang yung magkakayod. Paras kami hindi marunong. Yan, piniprepare lang namin kasi bukas may lakad kami. Pupunta kami ng Saudi. resort. Yeah. Happy birthday, Ipting. Oh, thank you. Regalo mo sa akin, te. Isang red bag. Isang kwan. Isang ice cream. Mag-overnight kami doon. Kano ng ice cream na nga? Friday ng gabi. Kasi pwedeng sa April 20 kami mag-overnight kasi nga may pagsamba kami. Kaya in advance namin. Sa Lubo. April 19 kami pupunta doon sa resort. Ice cream kanta? Ano? Sagot na ka na. Libre mo ako ang ice cream. Sa isura ka nung kutot. Ang sakit na ng sibuya. Yung tita ko, wala. Tama lang yung... Hi, Say, Papat. May bisita tayo, si Say. Binintak ko kami pag-isa kami. Ayan, kahit wala si Ate Madonna, magsisisig tayo. Piprito pa natin yan. Cute yung nyug nyo na yan, ante. Maraming ko, kahit ganito lang, pag kinabang din pala. Kaya nga, may lamang ma. Kahit maliit. Isang sa aray, ginagawa ko. Langit. Marami rin. Hello, Papat. Batiin mo na si Tita. Happy birthday, Tita. Tita. Maligalig na naman. Laki-laki na ng yan namin, oh. Gamaoy, may maoy, ang bata. Mamaoy, si Popot na maoy. Maligalig si Popot. Swimming ka bukas? Mag-swimming si Popot. Mama, tita nga, tita. Say tita. Tita. Meet Say and Janyan. Oh, yan, lapit ka dito, Say. Naghingi ng ano ko. Kanta ka na kay mami mo.
Sinong negra? Mama, si mama mo ang negra. Ikaw yata eh. Parehas tayo, negra. Sinong kamukha mo, Sai? Lola Paseng? Sino daw kamukha mo? Saysay. Oh. Sinong kamukha ni Saysay? Ha? Mama o si Lola Paseng? Papa. Sinong kamukha mo? Lolo Butyog. Lola Paseng eh. Kamukha mo eh. Oh. Kung nagadalit ka, di ba di ko po. Dakil pa iro pa na tambao mo. Saysay. Sama ka sa bukas, Sai? Sama ka, dali. Mag-swimming tayo. Sama ka? Pati yun. Sama si Yan. Di ba yan? Sama ka. Mama. Mama, swimming ako. Kamo na. Ano sabihin mo kay mama? Huwag ka magganyan, baka mabaliktad ka. Sama ka, dali. Sabihin mo kay mama mo. Mama? Nagpatrabaho kasi si Saysay eh. Swimming ako. Nagpagawa ng bahay eh. Hindi makasama eh. Swimming ako. Kamo. Gusto mo na mag-adeng, Sai? Sai, gusto mo na mag-adeng? Gusto mo na ng adeng? Ha? Dali mo na si Say. Yan. Tawag mo dali. Buksan mo eh. Hindi marinig. Yan. Oo. Ate Say. Yan. Say tita. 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 Anong pangalan ka? Tita. Anong tawag mo sa akin? Ping! Tapeng. Naksan mo nga. Anong pangalan ka? Oh, may bago ng baby si Daddy. Ulu, hindi na baby. May bago na akong prinsesa. Kumarayo mo. Hindi ko mahawakan ng maayos yan. Hindi rin na. Bagong silang bibi. Hindi ko mahawakan. Papa yan? Papa? Papa mo yan, Sai? Ha? Ante, kalikot. Hindi na baby. Hindi na baby. May bagong baby na si Daddy. Wawa. Sad ikaw, sad. Uy, sus, di na baby. Ala. Oh my God. Isang puti at isang itim. Bala. Kapit gata. Ganyan. Chay. Huwag kalmot. Huwag mo sa bunutan si Ate Saysay. Wala, ginapalo na niya. Sabi niya siguro, baba ka na. Baba na? Wala ka. Ako lang, baby. Sabi niya. Ako lang, baby. Doon ikaw kay Tatang. Wala. Baka mahulog. Say, tita. Tita. Oh, isus, walang mood. Sintay. Yan, mag-isa na lang ako. Mag-isa, dalawa pala kami ate. Ang mga senior, hindi na nagbalik. Luto lang daw, inabot na ng oras. Marami pa kaming gagayatin. Alas 12 kami dalawa dito.
Ayan guys, dumating na ang ating backup, si Ante Pasing. Hello po. Ano Ante, nagluto ka? Magluto daw kami ng sisig na baunin namin bukas. Wala silang tiwala sa akin guys na ano, sabi ba naman no, ni Ante Pasing, ikaw magluto? Paglalao kong lang. Sigurado ka. Hatulan mo na lang bukas Ante. Ang pasado o hindi. Yan, ginabi na kami. Basta malikad doon, mag-isa tapos. Ano pa? Puro laman. Tayo malang Oo, tayo-tayo lang man. Hindi rin kasi namin pwedeng i-celebrate din ng Sunday kasi aalis sila Ante Pasing, pupunta ng Oriental. Harvest naman. Kung dating nga natin dito, madaling araw, maglakad kami. Sabado. Hindi rin ako gano'n nakapag-video kanina sa bayan kay ano. Mag-video mag-isa ka Oh, pa. hindi kami ni JJ, kasama ko naman si JJ. Kadami naming bit-bit sa palengke. Na, Diyos ko, pati magpunas ng ano, ng pawis, hindi namin magawa eh. Sobrang init. Nagatagaktak sobrang init pa sa bayan. Mainit nga dito, di lalo na doon. Talaga eh. Simple lang ang ating handa. Ano lang, sisig, tsaka nag-order lang ako ng ano, anti. Kala ko, Pansit, lumpia. Pero ano na yon, halo na, mix na yon. kala ko sunsang magpunang lumpia daw. Hindi yung buto pandan, sagot natin sa... Pero di naman makapunta yung mga bata. So, bago isip niya pinigyan. Tsaka ano lang, inihaw na bangus, yun lang. Tsaka inihaw na ano, ay barbecue. Dami na ngayon. Dati na walang handa-handa. Ang habol kasi namin doon, yung maligo talaga, mag-night swimming kasi sobrang init. Masarap mag-night swimming. So guys, bukas na namin to re-recaduhan kasi nga ano, baka mapanis pag ngayon namin niluto. Kaya bukas na lang na umaga kasi alas 10 pa naman ang alis namin dito. Sakto ka. Tanghalian at hapunan namin. Pipilin na. May inihaw na talong Marami pa na yan. pala. May nagila akong 4 na ano talong. Yan, hanggang dito na lang po ang ating episode today. Yan, abangan nyo ulit ang upload namin bukas. Familiar na kayo sa lugar kasi napuntahan na namin yung dati. Hindi siya nag-birthday dati, di ba? Nung 31 ba ako? Malay ko. Ay, nung 30. Nung 30 years old. Tanda ko na, 32 na. Ilang ka na? 30 na? DJ. Mag-33 sa ano, sa July, si DJ. 30 ko na, wala pang boyfriend. Kasi yan. Thank you so much mga ka-dragon. Ingat po kayo palagi. Bye po.